Kamaligan. Joy! Oh, Yote na. Jote na daw papa mo. Mga kailaw, update ko lang po kayo dito sa Kamaligan River Park. Ito po yan paghapon. Maganda po pumasyal dito. Lalo na po sa gabi, marami po siyang ilaw. Hello Col, shout out. Ayun, bilok siya na yung ilaw. Punta naman tayo doon sa may yung isda na yan. Punta natin. Ito po yung boulevard, oh. Tapos yung dun sa dulo, yung po yung River Park. Dito na tayo sa River Park. Kaya tayo dyan sa tulay. Dyan po yung entrance, oh. Yan mga kaibigan, papasok na po tayo sa entrance. Yun, oh, andito na tayo sa loob. Ang oras po ngayon ay alas 5:30 po ng hapon. Hindi pa ganun karami yung tao ngayon na mamasyal, eh. Inat gagaya, nag-smile ako. Puntahan po natin yung dulo. Andun po yung tulay. Uy, malapit na tayo. Akyat tayo sa tulay. Subukan nating tumawid ulit sa kabila. Bye! Akyat tayo doon mga kaibigan. A few moments later. Dito na ako sa hagdan. Tutuloy ba tayo? Medyo mataas din. Yan mga kaibigan, oh. Ayan na. Ready na akong tumawid. Update ko lang po ulit kayo mga kailaw. Yan. Pupunta tayo dun sa kabila. Sa gabi po maganda to kasi maraming ilaw. Pati itong mga gilid na yan, mga ilaw na yan, maliwanag yan. Tapos yan yung isda. Nandito na tayo sa gitna. Hi. Hi. Hello. Binubuksan na yung mga ilaw pa unti-unti. Sarap din. Sarap din dito. Yan po yung uncle ko, yan po yung bantay. Ano, Col? Kumusta, Col? Yan po yung uncle ko. Siya po yung bantay dito sa kabila. Yan, kitang-kita. Doon pa sa taas ng piso. Joy! Oh. Yote na. Jote na daw papa mo. Ang sarap dito. Pag malipot ini pagbanggi na. Mas 12. Alas 12 ng gabi. Ang lamig. Ako ba kami? Alas 12. Kunti na lang. Hanggang anong oras ang dito tao? Nakasunsi? Ikaw pa? Tinadayo Sarap na ng hangin dito. Kung malapit lang kayo dito mga kaibigan, pasyal po kayo dito sa Kamaligan. Kung mayroon kayong dalang sasakyan, mayroon kayong motor, mayroon kayong tricycle, mayroong parking area po doon, pwede po kayo mag-park. Ang open po nito, punta kayo ng alas 4 po ng hapon, tapos hanggang alas 10, alas 11. Yung pong dulo
dulo na yon, ano yan, Santo Domingo. Tapos ito namang kabila na yan, dito sa kabila po, ano po ito, San Francisco. Kaya tinawag po itong San Francisco Bridge dito po sa Kamaligan. Punta naman tayo doon sa may ano, yung isda na yan. Puntahan natin. Ano yan eh? Waiting shed po yan eh. Pasok tayo dyan sa loob. Ito po yung mga daanan nyo. Kababa po yan. Yan, nandito na tayo sa loob ng waiting shed. Po yung bangka dati oh. Naalala ko dito nung high school po ako, tumatawid po kami dito, binabangka lang po yan. Babayad po kami dati, piso lang eh. Yung angle ko nasa taas oh. Punta naman tayo dito sa taas. Yun mga kailaw, nandito na ako sa pinakatugtog. Yun oh. Ganito po ngayon paghapon. Yan, kitang-kita po yung mga ilaw. Binuksan na po yung mga ilaw niya. Pabalik na po tayo kasi medyo gumagabi na po. Kagagaling ko lang po dun, no? Kasi umakyat po ako dyan sa taas.